bigbigatan pa ilang kuman unod dati balayay. Kaya kasano nga inukuhan, parbangon na, ginaribigatan naman nakareen. Ay, adaduti, agdakot parbangon lakay. Kuno kaya mo ba kahit basta rabi diyan maturog ko sa makabantaya, ana, mayat ka. Pero dama ko sa maday. Paraya kan. Paraya. Hindi nyamon mit dama ko gamin. Lukan ninyo pangitagtagalogin. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. O bakit, nagpasoy? Awas marunaon? Still, sabam, sinsin ang balaw man tinaramit mo na, dapat tiniaw. Panakakalik yan eh. Ikaw na domestic. Ha, loko. Ayos lang yan. Ayos lang? Oo. Lalapit Isa lang. Lalapit ko na. Oo. Huwag kami ngay. Isa ba mapaya nakakaimon? Sakitin. Umpisa bam. Ikitak lang tamuka mo, pupuitak lang tamikat. Tumimpakalat ng udamagam ni Brian Nay. Muna ka, boy. Kasi na. Ni, puputa lang ko din mukat na mo tamikat Nay. Tultulunga ka lang kursunan. Una ka natin maka-virgin ka niya. Lakas talaga ito mo. Maka-virgin nga para sa lalaki. Huwag suna po ni kamutin tao. Ina na tao ito eh. Paglulukuan nyo ah. Hindi na ka paglulukuan. Gusto nga na banugap. Napadamay. Kabanong mo na nabanog kamay. Nagburas balatong. Hey, Boras balatong. Nanabaltak. Kakakwala lang, baka i-come to manon. Hindi pa nabanbanlawan nga na sayat. Banlawan nga na sayat ata. Bun ka di, sa uka lang nga sa uparta ka ma. Kita man natin naramid mo ni sinsin ang banlaw tayo naramid mo yung downim dago. Kung mula kami ngay daw nina, reklamo. Nakangot ka ba kahit? Lablaba lagaro din si. Apay makungutak aya. Kita nga jay, apapoy mi jay ni ang sungrud nan. Ang kasungrudan. Nalutong ba kahit? Ata, kinagunggunam. Among lakor nga lapudutan, inulit-ulit mo pa ay. Api mo't madi pa'y konsum ka niya. Kasinita lagaro din. Naluto gaya man, api nga darata ka pa ilang. Ituloy matin eh, banbanlam dito yan. Sungarte ko na ba kahit? Tuloy ko atan. nya na balitaam. Taray na ata ni Gunyang. Oh, Paisa jay? Taray ko ajay. nagtanang kan. Tinagtaray kanyang. Tanan nga. Nag-awit ang Isabela. Paano nagtanan? Ato nung niya ang tinay Nagtanan nga paawit di balay da. bagbagan ng magamin na Huwag ba nang garot? Iba pa na kumadya yung paano kininang kitatang ko ah. Karoon na mismo maninong mga ganita. Si tama yun. Apay dagtanan nga paawit. Paalis, dagtantanan. Ibig sabihin din dyan mo wala taong. Patawatan na kami matatada ko makiluto may. Ataman. Dapat bagong nata. Oh. Tangin nyo, nagrigatag saksak, nagrigatag buras. Oh, kata kami nalakang kanya mo. May sabasaw, 5 lang na yun. Wala, nakaputpudot, oray lagkapsot ka. Isla ka lang malingding ta nga si Bibian. Tayo titsura ni, lumbakayag dagos, manulang aldaw. Nagrigatag buras. Aywan kayong lakay. Ano balita dyan mo nagtibalay? Gawan ba kahit? Madi na mo nakagi pa di CCTV ta. Ay, kinanay mo nga ikandado dyan likodo na, narigaton. Ado tatakot at tan. Supay ba kahit? Kaso majay, bigbigatan pa ilang kuman unod dati balayay. Kaya kasano nga inukuhan, parbangon na, ginaribigatan naman nakareen. Ay, adaduti, agdakot parbangon lakay. Kuno kaya mo ba kahit? Basta rabi diyan maturog ko sa makabantaya, ana, mayat ka. Dakin nyam kayang laki tagpuyat, kadumda kita ne, aso. Kaya na ka ba kahit?
Basta matiliwa lang yung katakaw, tamabawasan mo tayo. Adudalaw na yun eh. Ka agalwad ka lang Posible mo't ngagtako dagi jay ngawan gamit da. Ganda na talaga gamit da ganyan bagat nakagamit da. Bago nagtakaw. Nakay mo nga sawon, adik dagi takaw. Malamang bakit. Apa yung takaw dagit digijayan no madidang sabaw. Kita mamay. Pigbigat pa ilaan nga sa kanta. Sa bagay, ustot ako na. Ano ta bakit matangal dagit tatakaw ko ti aramidon ti pulis ko. Ikatin na saksaka da kadang ima da. Sa madidag takaw. Doon sa pagnanasa na kanyang ni Dinsay bak. Ang lagkit ng titig sa'yo kanina eh. Isa ba din siya, bumibigay ka niya, awan ti mga yat kanya mo niya. Matak bumibigay baak. Baak, dadamagag. Niya, Pikurso na ni Mercedes. apa ito na damag mo. Kahit ko kaming makibalikan kanya ng kahit. Sika? Nakatungtong ko ng drisa. Kini Mercedes nga nakatungtong mo. Nakatungtong ko sunan. Ano ko na? Galangan ko nagbaliw ako muna na. Kahit ka mam kaya kwan, nararam ko i-dain. Kaya kaya basol ko, kailangan ugalik, bago kaya. Sika, bagaw. Ano tema ko naman tayo boy? Nagbaliw pa yata no kasanatan. Dapat agbaliw yan. Slawan. Agbawgak, baak. Na, agbaw ka. Agbago, akbaak. Para aliwanagin mo. Para kanya na lang. Ay madigbalin awa magbatas nga kasjay. E di may kulong dagi di pulis nga garamit ti kasjayo. Sa bagay bakit? Dakal tama. Ay nalaki diti pagtutungtungan tan Palpasan kita natin nilablabamon. Taal-tawon na Kasi ka mo nga may sumbat ka na nga sumbat. May saka mo na nga marites. Lumalpas ka ditag, kayo ka man na. Nebusaya kinayom di namin sa ngaldawon. Pang manulang lutuan. Kasi ano nga bakit? Ay pagkaykaywak, may busan. Dinudinula pagkaykaywakong. Kumangi, diskarte ka maditan agpitot ka, madingajig taktakaw, ta di da ka pagungtan. Oo mo siguro may kulkulong magtaktakaw ti kayo bakit? Ano nga tatisking wag, mamisan lang. Ayo, kisti sabam, madinga kastatera ramidom. Uray kayo lang ata, dakil nga ba nagajayon. Pero dama ko, kursanada mo sunan maday. Hindi, kursanada. Yung taktak, kursanada mitin, di. Alang nagtaluta. Parayakan. Paraya? Ano aja? Ay, Paraya? hindi nga mo, dama ko gamin. Pero kanin nga, pang tagtagalogin na. Ay, sila aji, kanya ka ni Mercedes an, bye mo wan siya. Kasjay. Ikanyam lang hamag kasi kami. Namin si kayo kung naging si kayo. Ano ba titawag ti kasi bakit nung madukta lang kang nagtaktakaw ti kayaw? Illegal laging. Sumadya mga pinutag. Pinidot ko lang. Ay na, basta bawal. Madingaji, paulit-ulit ka, nakakulkulit ka. Ang namagal lang mo, bakit? Makaungot ka pa eh. Ay na, madin nga damdamaga nun. Isa lang pa yung makidatan ni agluto ka pa yung si Daog. Sunod yung bakit? Malpasak aglutaw. Anak kay kayaw. Aha. Ano yun? Hindi mo nagmuli pantay. Ay na, Aldo gaya mo, hindi pinapadigos na gajugbing.